Siyempre hindi mawawala ito. Sticker. Ayun. Hello ma'am. Ano? 2 by 2 na 1 box. Gusto ma'am. Ma'am, dadalaw lang. Risko pala yan. Ay, naubusan pala ako ng sticker. Saka na lang yung sticker mo. Ah, sige. Price, 1 kilo. Yan. Bilis talaga eh. Fishball, 1 kilo. Ayun, grabe, ang bilis talaga. Para sa Panakalan. Shout out sa mga pumunta ng Panakalan. Kuya Ben, Mr. Ben Moto. Yes sir. Nakilala natin na vlogger din pala siya. Yo, what's up? Good morning. Yo, what's up mga Kalabar Cards? Good morning po at welcome back again sa ating panibagong episode. At sa episode pala na to ay siyempre may special tayong gagawin ngayon dahil birthday ng ito si Jaming, si Jamela. So ngayon ay pupunta pala tayo ng bayan para bumili ng mga kakailanganin na iluluto para sa kanilang birthday. Kasi bati naman si Jaming. Hello ka naman sa vlog ko. Ay. So yun mga kalabarkada. So ilang taon ka na ba? 13. 13 years old na siya. So dapat dahil 13 years old na si Jaming, Bawal ang ligawan. ay 13 na stick o ang bibilhin natin na handa niya. Bakit? Alright mga kalabarkada. So bali pupunta tayo ng bayan para bumili ng mga ibang kakailanganin na iluluto. Dahil hanggang mamaya siguro tanghalian ba? Yan. Depende kung anong oras maluto. Alright mga kalabarkada. So yun ang magiging vlog natin ngayon. So bibili muna tayo sa bayan. Tapos magluluto tayo ng panghanda ni Jaming, Jamela o Melay. Daming palayaw eh. So yun mga kalabarkada na. So kita-kita tayo mamaya doon sa bayan. Grabe, Ay, start mo na. Yun. Yung kapit la. Kapit la. Kapit la, kapit la sa kabila. Kapit la sa kabila. Yan. Oh. May driver na ako mga kalabarkada. Pero mamaya ipupunta rin natin siya dun sa may kulong-kulong kasi bawal nga ang bata pag dito sa harapan. Mandawi na pala tayo mga kalabarkada sa bayan, no? Uy! Di pwede, may bata! Sama pala natin si Kawa, si Karen, saka si Mikay nasa likod. Kasama natin silang mamamalingke para sa birthday ni Milay.
na nun kay mama mo, hindi na pwede kasi malapit na tayo sa highway na. Kung Halika na. Mm. Halika na dito. Punta ka na dun kay mama. Mama. Up. Shoot. Ulo. Yun. Alright. Okay ka lang dyan, Lakang? Kapit ka, ha? Doon na pala namin sinama si Milay para doon na lang siya sa bahay. Dahil siyempre birthday niya, mahirap pagbiyahe pag may birthday, di ba? Kaya kasi ng mga matatanda, may birthday daw dapat manatili na lang sa bahay. Alright. Grabe, napakaraming tao ngayon. Dito na lang. Ang dali, dito. Dito tayo. Alalayan mo sa atin mo dun. Okay. Saan tayo magkita mamaya? Wala ka pang pag-chat? Ha? Wala kang pang-chat? Saan ko nilagay? Ay, dala ko yung cellphone ko. Text mo na lang ako. Sige. Bali sila Karen. Ah? Wala ka ba? Oh, sige. Sila Karen. Ah, sige. So, sila Karen pala mga kalabarkada eh. Dito na muna bababa sa may park dito malapit sa may munisipyo ng Anda. Kasi tayo pupunta pala tayo dun sa may RPG. Bali may mga bibilhin kasi, may bibilhin din kasi tayo dun mga kalabarkada na. So ito pala yung part 1 ng video. Dahil medyo mahaba-haba tong video natin, kaya part 1 na muna to. Tapos mamaya shoot ulit tayo ng pang part 2 doon sa bahay na siguro. Daming paninda ngayon, no? Alright mga kalabarkada, so nandito pala tayo sa may Joy Mini Grocery. Bali bibili tayo dyan ng ibang panghanda ni Milay. Ang problema, hindi tayo pala pwedeng mag-vlog dyan sa loob gawa nung stricto sila, hindi pwedeng mag-video sa loob. So mamaya kita-kits na lang tayo pag matapos tayong mamili ng mga ibang kakailanganin dun sa panghanda ni Milay. Shoutout ka! Shoutout sa mga tambay doon sa shop ni Bong sa Tundol. Dung na Kalim. Yung kapatid ni Paul. Si Kun pala mga kalabarkada, si Jerome. Isang natin kaibigan natin. Kala ko nakalis ka na kasi. Merkulis, baka Merkulis pa kuya. Grabe tala ko, by two. Ay magbo-birthday eh. Siyempre hindi mawawala ito. Sticker. Ayun. Tatlo yung mga ko. Ha? Meron pa? Meron pa? Para
natin dun sa mga followers natin dun. Sakto. Si Jerome pala, matagal na natin na subscribers at followers sa Facebook saka sa YouTube. So, matagal kami hindi nagkita. Gawa nung nasa Baguio ka na. Opo po. Ang tatrabaho ko doon. Opo. Kaya ngayon lang nakapagbakasyon. Alright mga kalabarkadas, so dito na pala tayo nagparking sa may simbahan ng IFI dito sa bayan. Kasi pag doon pa tayo magparking sa kabila, sobrang layo pa. Saka mas malapit na rin ito kasi sa palengke. Kasi paglabas natin dito galing sa simbahan, palengke na. Alright mga kalabarkada, dalawin natin yung mga tropa natin dito sa may Rebudan. Hello. Boss, may coke kasalo kayo? Ha? Coke kasalo? Salo? Wala. Wala, kumuha pa lang sila. Hello ma'am. Ano? 2x2 naman ba? Gusto ma'am. Ma'am, dadalaw lang. Sige lang po, sir. Di, wala. Coke kasalo sana kaso wala. Kasalo? Wala. Naubos. Coke zero. 1.5. Oh, 1.5. Meron. Meron. Pero ilang piraso na lang pero yan. Ha? Ilang piraso na lang. Ilan pa yung makuha nila eh. Wala ko ng tatlo. Tatlo na lang. Tatlong piraso? Tatlong piraso na lang. Ilang piraso na lang ba yun? Ay, utang. Yun ba? Sa pagdating nila, tignan ko yung reserva. Mga tropa natin dito sa may Kung ilan yung extra. Rebudan. Dalawa na lang. Dalawa na lang, Bargets. Ha? Dalawa na lang. Sabi ko tatlo, tapos dalawa na lang. Ay, meron pa sa rin. Na minusan pa lang isa eh. Meron pa na rin pala, meron pa na rin. Oh, baba. Resibuhan mo na, tabayarin ko na ta. Mamaya, kon ko na lang, danan ko na lang. Sige, sige. So pupunta naman tayo doon sa may wet market. Dahil may bibilhin tayo doon. Ikaw pala yan. Ay, naubusan pala ako ng sticker. Saka na lang yung sticker mo. Ah, sige. Hindi kita napansin. Ang followers din pala natin sa ate. Shoutout ka kuya. Ha? Shoutout ka. Shout out sa mga fans ni Lover Cats. Kilalang ka. Salamat. Yung sticker mo sa kanila lang naubusan ako. I-post ko na lang ito. Lagi na po sa Oh, sige, sige. Alright, so papunta tayo sa may wet market dahil bibili tayo. Marami-rami pa kasi ito mga kalabarkada. Doon tayo sa mga suki natin. Hello ate, pabili po. Ano po yun? Fries 1 kilo. Yan. Bilis talaga eh. Fishball 1 kilo. Ayun, grabe ang bilis talaga. Tapos longganisa po 5 piraso. Ayun, bilis talaga. Ano pa yon? Skinless po. Ilan po? Norwells 5.
pala yung suki natin. Annabelle Frozen Foods. Anit, sir. Tapos hotdog po, yung 5 Bossing. idol. Idol, ilan po? 5. Salut! Uy! Shout out. Shout out sa mga tropa natin. Magkano dito tayo? Pamanok. Wala kayong laro? Anong Ha? pangalan ng page mo? Fish ko, Lover Cats. Double cut. Sir, meron pa wala na? Tapos, wait lang. 1.5. Ayun lang, te. Shout out ko sa mga tropa natin. Ayan ko lahat. Hindi ko na lista. Shout out sa mga Lista po. ko. Mga nandun sa Panakalan. Shout out sa mga pumunta ng Panakalan. Pupunta kayo? Yung mga kasama namin, sir. Yung mga kuya namin. Ayun. Nagtampo na sila, hindi sila sinama. Hindi naman. Ingat lang. Oo. Pa-order nga ako, pana. Marami dun ah. Mga kuya, mamuha kami. Kumuha kaya? Ayun. Payat? Mapapayat pa nila. Ayun. Right mga kalabar kadas, so may nakilala pala tayo na isa ding vlogger. Si Kuya Ben. Yun pala si Kuya Ben ah. Kuya Ben, Mr. Ben Moto. Yes, sir. So, nakilala natin na vlogger din pala siya. Follow nyo, guys. Ban mo yung boss, yung sa page mo? Okay talaga. Ayan ah, Mr. Ben Moto. Follow nyo, guys. I-follow naman si Kuya, si boss Mr. Ben Moto. Baka makapag-collab, baka makapag-collab kami na mag-moto vlog. Pag okay na yung camera ko. Soon. Okay, salamat. Alright, si Mr. Ben Moto, paki-follow naman po yung kanyang page. At patapos na rin tayong mamalengke mga kalabar kadas. So mamaya bali uwi na rin tayo. Hello there. Shout out ka man. Hello sa mga nagkagandahang dilag dito. Bye-bye. Alright mga kalabar kadas, so andun na pala sa lakaran. Doon na sila nag-aantay na. Ito na frozen. Ano na lang? Ito na lang siguro. Yung manok na lang, no? Oh, manok na lang. Yung manok na lang yung bibilihin natin. Alright. Haggard. Sige. Ba? Papalamig ka na, boss? Pinipindot ko nga para di makainom eh. Puntahan na lang natin yung bilihan ng manok. Tapos uwi na tayo na. Pero magpagas muna tayo. Parang may nasipsip ako. Na? Wala naman. Matatag hindi kayo. Parang may sabit. Matatag hindi kayo. Naka-ice siguro. Bigla akong nalunok. Matigas. Siguro. Mama din. Bibili lang tayo ng manok mga kalabar kada. Ate, may manok pa kaya? Oo, meron. Ito na yung kasi po kayo manina. Kasi yun nga lang, hindi pa ganang naayos ka. 2 kilo. 2 kilo. May 130, 125, 130. Ay, tumas na kasi dati kuha ko 125. Tumas na ngayon. Tumas na. Dati na lang? 125 din. 130 ngayon. Mura ng manok nila dito. 130 yung 1 kilo.
Tapos dito 120, 25. Ito, pakita mo yung karne. Kasi pag sa palengke ka bumili, 210 yung isang kilo. Sa kabayan. Kabayan. Oo. Oo. Kaya dito nga sila bumibili lahat ng mga ano. Sige. Ako na lang po ako dito, 2 kilo. Ano yung sa likod? Plastic na lang. Yun lang kasi matigas siya kasi napabayaan namin sa freezer. Pero kanina malamig. Puro hita pala to, no? Puro hita. Ito naman kung gusto mo hindi hita. Yung ganyan. Ito na lang po kasi pang prito lang. Pa. Ayun na. Dito? Ha? Diyan na lang. Diyan na malaglag. So sa harapan na lang. Ay. Salamat, Salamat. Alright mga kalabarkada, so natapos din tayo sa pamamalengke. Itong mga coke. Ano? Iladaan pa sa karton? Wala. Nagtanong-tanong ako lahat, ang hirap yung maghanap ngayon ng pan. Coke. Nagagalit. Alright, so kita-kits na lang tayo dun sa bahay mamaya mga kalabarkada. So babiyahin na rin kami, papauwi na rin kami. Alright mga kalabarkada, so nakarating din tayo dito sa bahay. At mamaya-maya siguro ay magluluto tayo mga kalabarkada. Bali dito na siguro muna matatapos yung part 1 ng video natin dahil mamaya magkakaroon tayo ng part 2 dahil sa haba na kasi ng video na to. So dito na makakat to, tapos itutuloy natin sa part 2 dahil magluluto tayo ng mga handa ni Milay. Alright, kita kasi tayo sa part 2 mga kalabarkada. Grabe init.